Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan ang top 4 crypto exchange owned tokens dito na posible daw pong makaranas ng isang matinding paglago sa kanilang presyo ngayong bull season na ito. Yan, kung pag sinabi po nating exchange owned tokens ay ito yung mga crypto exchanges na meron po silang sariling mga native tokens. Kaya ayan, bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. At ayan, top 4 exchange-owned tokens with strong growth potential. At ayan, ang unang-una po natin dito sa ating listahan na ito ay walang iba kundi ang Binance Coin or ang BNB. BNB is the utility token of the Binance ecosystem. Launched in July 2017, BNB was introduced to simplify trading on Binance, the world's largest cryptocurrency exchange. Ayan. Ito po ay token. Ito po ay native token ni Binance. At ito po ay nailabas or nailaunch noong July 2017. At ipinakilala po ang BNB token na ito ni Binance para mas magiging madali yung pagti-trade natin dito kay Binance. Yan, unang-una po ay kung pag gumagamit po tayo ng BNB ay mas nakakamura po tayo sa transaction fee. However, the Binance team expanded its utility to include other use cases, including selecting it as the BNB Smart Chain gas fee. Kaya ayan, habang tumatagal ay dinagdagan po ng team ni Binance, yan, yung mga developers ni Binance, yung gamit nitong si BNB. Kaya ayan, marami na pong mga gamit ngayon itong si BNB dito kay Binance. At ang isa po sa pinakamahalagang gamit ito ay nagsisilbi po itong gas fee sa BNB Smart Chain ni Binance. Analysts at crypto trading platform Changelly project that BNB may spike to 1,265 by November 2025. Kaya ayan, next year daw po. Ayon po yan sa prediction ni Changelly ay posible daw pong umangat ang presyo ni BNB ng hanggang $1,265. Ayan, pagsapit po ng November 2025. Ayan, ang pangalawa naman po rito ay si OKB. The OKB token was launched by popular crypto exchange OKX in 2018. The exchange introduced OKB as its utility token. Ayan. Ito naman po si OKX, isa na rin po siyang kilalang crypto exchange na katulad ni Binance. At inilabas po nila ang kanilang sariling native token na tinatawag po nilang OKB. With OKB, users can access certain special features on OKX, including participating and giveaways. Kaya yan naman po yung gamit ng native token nitong si OKX. Sa pamamagitan po ng kanilang OKB na token, ay yung mga users po dito sa crypto exchange ni OKX ay magkakaroon po sila ng access sa mga special features nito. Kaya ayan, kasama na po rito ay mabibigyan yung mga users na may OKB token ng mga giveaways. According to experts at Changelly, OKB price could rally to $117.35 by December 2025. Ayan, next year na rin ay makakaranas daw ng isang matinding pag-angat sa presyo itong si OKB ayon po dito sa prediction ni Changelly. At yan daw po ay makakamit daw po niya ang presyong $117.35 pagsapit po ng December 2025. Yan, ang pangatlo naman po rito ay itong si Uniswap na isa po itong decentralized exchange. Prominent decentralized exchange Uniswap attracted the crypto community's attention in 2020 following the launch of its native token Uni. Ayan. Na-launch po itong si Uniswap nitong nakalipas na taong 2020.
at inilabas na rin po nila ang kanilang native token na tinatawag po nilang Uni. The team behind Uniswap airdropped the tokens to the early users of the DEX. Kaya yan, swerte po yung mga unang users dito ni Uniswap kasi nabigyan po sila ng airdrop na Uni. Yan, Uni tokens. Kaya yan, pero sa ngayon itong si Uniswap ay nakakaharap po siya ng isang matinding issue or problema kay US SEC sapagkat yan, siya naman po ang sinunod na hinabol ng US SEC. Changely, experts expect the price of Uni to spike to $25.81 by next month, marking an increase of 236.06% from the current price. Kaya yan, pagdating po rito kay Uniswap ay ayon po kay Changely ay aangat daw po ito sa presyong $25.81 dito po sa paparating na sunod na buwan. Kaya yan, ngayong buwan po ng Mayo. Ayan, sa madaling salita ay ngayong buwan ng Mayo or May ay aakyatin ni magkakaroon ng spike or aakyatin ni Uniswap ang presyong $25.81. At ayan ang panghuli at pang-apat po natin dito ay itong si Cronos or CRO. Prominent crypto exchange Crypto.com launched Cronos token in 2021. Chrono is the governance and utility token of Crypto.com's native open source blockchain Cronos. Kaya yan. Ito naman po ay itong si Cronos ay ang native token naman po ni Crypto.com na isa na din pong kilalang crypto exchange sa buong mundo. At pagdating po sa kanilang native token na ito ay inilabas naman po nila ito nitong taong 2021. At ngayon, ang Cronos token na ito ay nagsisilbi po itong governance token at saka utility token ng Crypto.com. Ayan. Yan po ay nagsisilbi sa kanyang open source na blockchain. Ayan, na tinawag pong Cronos. Changely, analysts expect the token to surge to 0.951 by December 2025. Kaya yan, inaasahan po ng mga analysts dito kay Changely na makakaranas po ng price surge itong si Cronos patungo po sa presyong 0.951 pagsapit po ng December 2025 or next year po yan, katapusan ng taong 2025. Kaya yan pong muli ang apat na mga top 4 crypto exchange na mga native tokens na posible daw pong makaranas ng isang matinding paglago sa kanilang presyo ngayong bull season na ito. Yan po ulit si Cronos na native token ng Crypto.com. At ito naman po si Uniswap or Uni. Ang Uni ang native token ni Uniswap, isang decentralized exchange. At ito naman po si OKB, ang native token naman ni OKX. At syempre si BNB, ang native token naman ni Binance. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag dito. Kung inyo po itong nagustuhan ay pag-click lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pag-click na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.